الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الحبيب محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip no Allah, di so ikadwa ka bulyong si sadyang putuwa kapupugusi at ano ko kapkabubay uripan si ko Allah. Diyan kaya kita terus tentang sampul takapugusi at ano ko kapkabubay uripan ko Allah na padunang ko to o benaras ka napkabubayan ka sa Allah. Napkabubayan ka sa kataru Allah. Nayabayang-bayanan o kapkabubayan ka si Allah na kabubayan ka sa Quran kagyan ni kataru Allah subhanahu wa ta'ala. So kapkabubayan si Quran na isa ukit yan na so lalayon kaon kapabatiya. Masya Allah. Inikalimu Allah Ta'ala sa mga tao pagkabubayan niran lalayon gagawin doon daw na kabubayan niran matya sa Quran. Bata bulaboron si ko manan yan na takot-takot na kapita. Ginan mapuro ko mapuro ibalas ko kapabatiya si ko Quran. Gusto diron di kandiro budak umanan niya. Yan mga persang ko to kapkuwe ko Quran din ka di pamimikiran so madadal magmana si ko Quran. Na sampurna yan na so kapkabubayin ka kuning ka di kinggulalanan si ko mga subuan ng Quran na gusto kipatupalakan ka o inilalang ang Quran. Emanan yan, nagyanan so binan so Sharia Islamiyya. Binan so kipupaginataw ka ko halal hilal Quran nagu o isupar ka so haram piyakarato Quran. Ginan maurip no Allah. Sabab sa diyang kuto at nagkatuon ka isa ka pamilya Allahu Akbar palayatun maubay matya sa Quran. May kapipita kagadi na disiran di sa kuya mamatya sa Quran ay sa kapamilya. Masya Allah. So, pumatya sa Quran so mga luksiran na pumatya sa Quran so mga watayan. Ganon, at na kutuon ka isa ka pamilya madakol kira niya makalangag sa Quran o mga watayan. Mga hafid, mga hufad, mga hafidat, mga wata ang mga raga, mga buguraga kipakalang sa Quran. Yan niya maguntunganan ang pamilya. Yan isungkadan sa mga loksiran sa alungan ng Mauri na gusiran upa kasulga ko surga at to sa nigbabawata siran sa mga wata niya makalang sa Quran o di na nigbabawata sa mga ulama. Ginan adyam ka ng babaya ko Quran, kitab Allah, na tusaran sa kanat kabubayan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. At mambugaton ka walay, inulabungon sa Quran, dad na batya kirinay sa kawalay sa Quran, wala'iyadu billah. Kutuon ka, isa ka walay, abedun abon mabubaya matya sa Quran na dil sila din makabatya sa Quran. Emanan yan na mga loks kiram, mga wata kiram na dil na niya kasuon matya sa Quran. Ubali siram na kutuon kaon
Miya maka puro yung mga degree. Si ko degree sang kaya doon niya. Ugay na di mga tataw mati sa Quran. Dunad mga di kuswatu sa lungan ng mauri. Ginan mauri no Allah. Miyari Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Ma'idah ayat ika-83 agyang kutong mga sifat o mga tao kabubayan nilang sa Allah na pagkabubayan nilang sa kitab Allah subhanahu wa ta'ala. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فاكتبنا مع الشاهدين. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول يجرى أمرا ينن ميان جرى nganin o di na yan giran sa Quran ay nituron si Rasul. Allahu Akbar. Dito sa mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tumutundugo na gito sa mga mu'minin si ko mga urianiran. Naigiran yan giran so inituron ko Rasul manap batian sa Quran. Tara ayunahum napkilayin ka sa mga matayran tafidu minad dam' at di pararesa na lo so mga matayran saya man niyang nasabab sang kutakap kun kairan ko kapumbati ako Quran na gusto di kakmanay ko Quran dinan minuto mimma arafu min al-haqq sabab sa diyong kuto kapag kuto kawiran si kubenar. Allahu Akbar. Si sangkal na Quran man kadang batiaan na pisiti man na ayat sangkal na Quran na pisiti manan o di na di kwito nga madadalmon ang mga benar pagpunga tutukawan ka. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ miyan giran so initurun ko Rasul mana sa Quran kumbatian na kailayin ka sa mga matayran pendugay sa mga lo si ko bala mga matayran sabab saan ko takap katukoyran si kubna يقولون ربنا آمنا ترونيران أقد ننمي na tarutupidin amyarati kami. Allahu Akbar. يقولون ربنا آمنا ترونيران وديناديران بيترون قدننمي na mirati kami. Allahu Akbar. Sumiyang kubsiran igirap kanigiran sa Quran diran di manan yan ay pamamanay ka na ginawiran ko Tuhan niran kadnanami na mirati kami nagu niyangin sukor kami siya ka faktubna ma'a syahidin na manan yan na suratang kaming ka agu pada kaming ka si mga tao kebaluya mga saksi si salungan at mauri. Allahu Akbar. Ginan mauri pano Allah. May sabutro na sa mga tawag kubay nilang sa Allah na pagkubro ka nilang sa Quran. Sa mga tawag kabubayan nilang sa Allah na di siran ni malandalandag si kukapkan gayran ko Quran. Sa mga tawag kubay nilang sa Allah na pasangkop sa mga pusuiran na gusto mga niyawairan na gusto mga rahasya niran sa diyang ko takap kagayran si kumakatiru Allah subhanahu wa ta'ala. So pa kaini
na madakaladayan na hirap batian sa Quran na pwede naman po sasarbak niya na tutul, sasarbak niya na istorya, sasarbak niya na mga katuro sa dunia, kadinyan pero ganyan kanong sa Quran, o punad na kalalimod at batianon sa Quran, ay pag-announce ang kutuwa, MC, announcer, pamamakin kanong nararoon kanong batian sa Quran, na madakla kaya tabuan makikukriya, makibibitiyarai, kaya tabuan sa diyang kuto, di niyan di kapanawag sa silpon, di niyan di lamon na punggalabakan niyan, kauban niya naman nagso, mga katuro Allah, kaya katawan niya na ginawa niya na niya kadakdakal, masusupak yan sa kuto, mga katuro Allah. Diyan ang maurip ni Allah. So, tawag ko niyan sa Allah, napkababayan yan, so kapagbatiyan si Quran. Na gusto dirun di kapmanay. Na gusto dirun di ayaman yan nakipangukuman. Higilan yan butaw. Apkababayan yan so Allah so kipkukuman ko Quran. Na tanto din at pagkagagawan. Na butanto ayaman yan na pagkababayan. Panabansa niyo po ito, mga tanda sa kabubayan kasi ko Allah, na kabubayan kaso piptunan kasi ko Allah, na kabubayan kaso kapatay. Allahu Akbar, margununay. Sabab sada katao, baka makaparatiya sa banyan kabubaya mata. Dataw, baka kaparatiya, tigin ang kabubaya ko, matay ako imantok, ipkadaliakan sa Allah. Mataan, apiaso Aisha, mga rarani ko rasul, mga sahabat yan, na ipkalkilan sa kapata. Sunod sa Rasulullah, na sa kanyan mambu, na ipkalkilan sa kapata. Na niya turuyan na yung kaya katuruyan na sabutan tanod piya. Isa ko mga sabda ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kituruan niya nun. وَمَنْ أَحَبَّ لِقَاءَ اللَّهِ أَحَبَّ اللَّهُ لِقَاءَهُ وَمَنْ كَرِهَ لِقَاءَ اللَّهِ كَرِهَ اللَّهُ لِقَاءَهُ وقالت عائشة رضي الله عنها يا رسول الله أول موت فكلنا يكره الموت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يا عائشة ولكن المؤمن إذا حضر أجله بشرته الملائكة برحمة الله ورضوانه فيحب لقاء الله ويحب الله لقاءه والكافر حتى حضر أجله أو متى حضر أجله بشر بغضب الله وعقابه فيكره لقاء الله لقاءه سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ستاه kababayaan yan, akiptunan yan ko Allah, na kababayan magbu Allah, akiptunan yan. Nasa tao, ikabudian, akiptunan yan ko Allah, na ikabud magbu Allah, akiptunan yan. Miya kagiraw sa Aisha, radiyallahu anha, ya Rasulullah, ahwal maut, badyang kanan, kababayi si ko, hitunan ko Allah na bagyanan so kapatay, na huwag ginuginan so kapatay, na umanisar katano, na ipagkabudyan so kapatay. Napituro Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana ya Aisha. Walakin al-mu'min, ugilit tigil na sa mu'min, na igiran niya kataling umaon sa ajalian, igiran ni sirakal maon sa mu'min, nagyang kuto panutulan sa mapya o mga malaikat, na panutul nila nun ang kuto akakalumbukin yan ko o limu Allah. Panutul nila nun so kapagkasuldin sa diyang kuto
kapakatuwarin yan ko ikasusuato Allah. Nakatukuan yan ito, nagyang kuto ang kababayan yan din, ang kitunan yan ko Allah, na sumambus Allah, na piyakay gumayan sa kababayan yan, mambu ang kitunan yan. Allahu Akbar. Sibis sa diyang kuto, ang kapumblago niya wag usubadan. Nagyang kuta pa ko mga malaikat. At pinutol nilang ko mu'min, asakang na pakatuwalin kad ni manto si ko ikasuswat wallah. Nagpakatuwalin kad ni manto si ko limu wallah. Na magpanupno so rarbiya na kapipya ginawa. Narinig din kalakayan akitunan yan ko Allah. Na ikasuswat na mabu wallah. Akitunan yan. Yan ni Peter Rasul. Inisimbag yan ko Aisha. Na ginamang buti gina niya kataling umaso kapatay. So ajal. So sakaratal mo. Na niya kataling umasi ko kafir. Si ko baradusa. Nagyang kutuwa panutul nun mambu surarang ito Allah. Isampay rin ng mga malaikat at pakasulbikat ni mantu si ko siksa wallah. Na imanto nagpakatugaling ka din ko rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Na diyang kutuay kagudyan din sukitunan yan kutuhan yan. Na ikagud mampu Allah akitunan yan. Diyan maanang kutas sabdan Rasul sallallahu alaihi